pwede tayong kumita dito up to $200. Listen to my heart beat, beat, beat. Saying, do you love me, me? Yo, what's up mga pops? It's me, Warren. Welcome back again to our channel. So for today's video, no, meron tayong isang application na pag-usapan kung saan pwede kang kumita ng pera. So by the way, no, nakikita nyo naman yung background ko, no, nasa bukid po ako. So wala po ako sa city namin ngayon. But take opportunity na gawan ko ng vlog. Pero meron tayong pag-usapan ngayon, stay tuned at mag-giveaways tayo at saka meron tayong isa-shoutout ngayon. Okay, abangan nyo po yung video na to. Be sure tapusin nyo. So bago po tayo magpatuloy, no, i-tour ko muna kayo sa aming sa bukid. Sa bukid. Sa bukid. Okay? So, ayan. By the way, no, kasama ko dito yung isa sa mga YouTuber din. So, ang channel ni Kuya BJ, ilagay mo bro. Ilagay. Oh, yan yung channel niya. At ito naman isa si John Rems channel. Supportahan nyo din sila, no? Tulungan lang tayo. Ito yung mga kasama ko sa YouTube. Yan, kaway mga bro. Ayan. Ito yung farm namin dito, no? So, papunta yan sa likod yung corn. Ayan. So, meron din dito. May mga tao din daw. Kaway ate. Ayan. So, yan. So actually dito sa aming bukid, no, is pista. So may basketball at saka may pagkain, may kain din naman dito. Ayan. Hindi natin patagalin, no. Puntahan natin yung shoutout natin. Special shoutout tayo for today. Shoutout kay Loki Mendez. Shoutout sa dyan. Ito po yung mga banggiitang players ng X-Pesos. Shoutout naman kay Max. Shoutout sa dyan. And shoutout naman kay Master Messing. Ayan, shoutout sa dyan. Shoutout naman kay Kid Kulapo. Shoutout sa dyan, Idol Kid Kulapo. See you in the next games, ML. Ayan, shoutout naman kay Jumel Alopap. Shoutout naman kay Aids TV. Shoutout naman kay Kayean Kabe Sares. Shoutout sa dyan. Earn Money Apps. Shoutout sa dyan. Shoutout naman kay Ligi Pangelenan. Ayan, yun lang po yung shoutout natin. Bago po tayo magsimula, no, be sure i-hit muna yung subscribe button at i-click mo yung bell para ma-update ka sa mga bagong video natin pagkakitaan online. Meron tayong additional, no, sabi ni BG kanina at si John Rems, gusto daw silang magpatulong sa inyo. So, magpapag-giveaways kami ng 500. Ayan, so sobrang laki po yan. 500 kay John Ray at saka 500 kay BG. Hati-hatiin namin yan. Siguro, 5 tao na manalo na tag 100. So, since 1,000 lahat, 10 katao na pwedeng manalo tag 100. So, ang gagawin nyo lang, simple lang, no, meron dyan sa description ang link kay BG at link kay John Rems. I-click nyo yung subscribe button at siyempre tingnan nyo din yung small video nila. At least 3 to 5 minutes. Malaking tulong na po yon. At kayo ay makasama sa giveaways nila. Ang kagandahan para malaman namin na kayo ay qualified, only you have to do is mag-comment kayo sa video nila. Siyempre i-hit nyo yung subscribe button at i-click nyo yung bell at mag-comment kayo sa video nila. Tapos, ang i-comment nyo lang is giveaways and hashtag Warren and Aaron Vlogs para malaman namin na galing kayo sa vlogs, sa channel na to. At kayo ang ipipick namin. Tahan namin yan. At 5 manalo kay John Ray at 5 manalo kay BG at iba din yung giveaways ko. So, hindi ko lang sabihin kung ilan yung manalo sa akin. At least, meron na kayong bonus, di ba? So, okay ba yun bro? Yes! Punta tayo sa harapan, no? Ito yung bahay namin, no? So, mahirap lang kami, no? Hindi kami mayaman. Ito yung bahay namin. Yan. Ito po, may basketball. At ito yung father ko. Nasa vlog sila ngayon. At yung anak ko. Ayan. Kaway-kaway pa. Ayan. So, may nag-basketball din. So, yun lang, no? Na-tour ko na kayo. At ito yung kapatid ko. May sakit. So, hindi natin patagalin, no. Be sure tapusin mo tong video na to kasi magpapag-giveaways po tayo. Actually, sa mga hindi pa nakaklaim ng giveaways, no, message nyo po ko sa
Facebook ko at saka i-screenshot nyo lang po yung pangalan nyo na kayo ay nanalo. Ito na po yung application natin na kung saan pwede kang kumita ng pera. Simple lang, no, maglalaro ka lang dito at kumita ka ng pera sa application na to. Ang payout dito using your PayPal. Ayan, so in short, GCash na din kasi si PayPal is dalawa lang yung option pwede mong puntahan ng pera mo, whether punta sa bank account at saka sa GCash, pero ang mas madali yung GCash kasi instant siya. Okay, so ito na po yung application. See you on the screen. Yo, what's up mga paps? So nandito na nga tayo sa ating screen right now, no? So ibabahagi ko na sa inyo kung ano naman ang ating pagkakitaan ngayon na application. So itong application na to, no, ang tawag is si MergeBot. So sa mga nakapamilya na kay MergeBot, okay, so pwede nyo nang i-reviewin ulit. Pero sa mga bago pa sa ganitong application is ibabahagi ko sa inyo kung paano tayo kumita dito kay MergeBot. So maglalaro ka lang dito, no, mag-merge ka lang ng mga bot, magkakapera ka, magkaka-earn ka ng points or gold, yun ay magka-convert into money. Pero marami pa tayong task at meron tayong tricks dyan para kumita ka ng malaki dito. Okay, so sa application na to, normally meron talagang referral code. So open po yung comment section natin para sa mga referral code ninyo. So disclaimer lang, no, pwede nyo gamitin yung code ko, pwede ding hindi. At yung maganda, pag gamitin nyo pong yung code natin, so magkakaroon pa tayo ng maraming giveaways kasi lahat ng kita ng application na to, pwede nating ipapag-giveaways. Okay, so pero open din yung comment section natin para sa mga link nyo at referral code. Okay, so babahagi ko na sa inyo ang application. Okay, ang application natin is si MergeBot. So nasa description po at meron na din code dyan na free para po sa inyo. Okay, so open lang natin si MergeBot, no. So mapunta ka kaagad sa dashboard ni MergeBot. So kung makikita nyo, meron dyang bot, no, na paikot-ikot. Magme-merge ka lang ng mga bot dito. For example, ganito. Ito, i-merge natin. Ayan. So magiging level 2 po yan. So kung makikita mo dito, no, level 1. Pagdating sa level 3, magkakaroon tayo ng diamonds. Level 5 at saka level 6, magkakaroon din tayo ng diamonds. Okay? So close lang natin. So tapos ipapalaro mo para yan ay kumita ng gold. Ayan, kumita yung gold. So ang gold magagamit mo sa mga task natin. Okay? So mag-merge ka lang, merge. Pero meron tayong tricks dyan, no? Ayan. So hindi lang yan. Kung makikita nyo dito, meron tayong tinatawag na task, daily task. Ayan. So kung makikita nyo dyan, reward task. Meron dyang reward task. But unang-una, no, kailangan nyo munang i-sign in yung application nyo. Okay? So punta kayo dito sa taas. Ito na side. So pwede kayong mag-sign in, pwede din kayong hindi. Depende sa inyo. Okay? So yun na nga, no, nakapag-sign in na tayo sa ating application. Muna natin yung sounds, no. Ayan. So nakapag-sign in na po tayo dito sa ating applications. Kita nyo, meron ako level 2 na po ako. Nakapag-sign in po gamit yung Facebook account ko. Okay? So nakasign in na tayo. Dahil next mong gagawin, para may shop na lalabas, itong shop na to. Ayan. Para may may additional free na pwede kang bumili ng mga bot or pwede mong pagandahin yung bot mo. Pwede ka ma-shop din. Pero kagandahan sa shop na to, so, pag may mga application, no, apps na ay ads na darating, pwede nyo i-X lang or tapusin nyo. Okay, pwede nyo i-X lang. So, ganito, no. Next mong gagawin after mo makapag-login, punta ka dito na side dito na side, itong sign of dollars. So, ayan. So, pagka-click mo dyan, may lalabas dyan na be invited. Ayan, so lalabas yan. So, i-click mo po yung be invited, tapos i-enter mo yung code natin. Magkakaroon ka na kaagad ng 200 boot, okay? Magkakaroon ka na kaagad ng 200 diamonds. Yan kadali. Magkakaroon ka na kaagad ng 200 diamonds. Gaya nito. I-click nyo lang po to. Be invited. Ayan. So magkakaroon ka na kaagad ng 200 diamonds kaagad. So, yan kadali, no, sa ating application. Ayan, so mag-merge ka lang, mag-earn ka ng diamond. So aside that, no, so kailangan nyo din enter yung code natin para lalabas tong shop na to. Kasi pag i-click mo tong shop na to, merong sign of dollars na lalabas. So ibabahagi ko yan sa inyo mamaya kung ano yan. So ayan, babahagi ko sa inyo mamaya. So ngayon naman, punta tayo sa ating mga activity. So dito tayo magsimula. Meron tayo ditong reward task. Ayan, for example, ganito po, daily task natin, merge 10 bot
on the Vits, magkakaroon ka ng times 10. Okay, watch 3 ads video, magkakaroon ka ng times 30. Okay, invite new friend, magkakaroon ka ng times 40. Share that one time to invite others, magkakaroon ka ng mga times 10. And yun po yung mga task na gagawin mo para makapag-earn ka po ng diamond. Ang diamond po ay magka-convert into money. So, meron din tayong mga achievement. So, for example, log in your account, meron kang 800 diamonds kaagad. So, get natin to. Kasi nakapag-login tayo. Congratulations. Meron tayong 800 diamonds. Yan. So, meron na tayong 1,000. Oh, tapos, meron din tayo ditong play 5 times lucky spin. Ayan. So, times 20. Get 3 balloon bonus. Okay. Captain level 2. So, since naka-level na 2 na tayo, get natin to. Ayan. So, nagkakaroon tayo kaagad ng 30 diamonds. Ayan. So, marami pa tayong achievement task, no? Na pwede nyong gawin, no? Para kayo ay makapag-achieve. Okay? So, next naman na pag-usapan natin, meron din tayong leaderboard. Si leaderboard is friends mo. Ayan. So, wala pa tayong friends, no? Pero sa Word, ito yung mga top 1 na tao na dito sa application na to. Ayan. So, malaki na yung kinikita nila. Next, dito tayo. Ayan. Ito po ay VIP. So, magkakaroon ka ng 20%, 50% or increase to sis route. So, yan. So, sa mga VIP, gusto mag-avail sa VIP. Okay? So, meron din tayong mga activity. So, dito sa activity, no? Instagram, Twitter, YouTube. Once, pumunta ka or let's go to from this side, no? Kumita ka din ng diamond. Okay? So, spring activity. Ayan. So, dito naman, na side, meron din tayong gift wallet. Ayan. So, dito tayo magre-rewards. Mamaya na yan. Okay? So, meron din tayo ditong spend. Lucky spend. I-click mo lang yung lucky spend. Okay? So, i-click mo lang yung lucky spend. Mag-spend ka lang with 3. Ayan. 5. Ayan. So, confirm. So, yung mag-times 4 yung gold natin. Okay? Magta-times 4 yung gold natin. Yan kabilis, no? Magta-times 4. Tapos, meron din tayong ads dito. Manood ka lang ng ads. So, let's go to the offer. Free diamonds. Manood ka lang ng ads dito sa task natin. Magkakaroon ka din ng free diamonds. Okay? So, dito rin, ads. Meron din mga ads dyan. So, yan. Ball shooter. Ayan. Earn diamond. Ball shooter, 200 diamonds. Is lady. So, marami tayong pagkakitaan dito aside sa merge bot, no? Ayan. So, ganun lang kasimple. So, once marami na kayong diamonds, all you have to do is to click here. Tapos, choose the US because we are using dollars. So, kailangan kayo ng PayPal. Ayan. So, pwede tayong kumita dito up to $200. Ayan. Pwede tayong kumita dito up to $200. So, okay na po. $200 isang buwan. Diba? So, meron din tayong $5. Meron din tayong $10 up to $200. Okay? So, wag niyong kalimutan, no? Para marami pa tayong giveaways, no? Be sure, nakaklik ka po dito sa sign up dollars. Dito po sa sign up dollars. Tapos, nakalagin, be invited po. I-click mo lang yung be invited. Tapos, ilagay mo yung code natin para ikaw ay maka-earn ng kaagad ng diamonds. Okay? Okay, thank you so much, no? Puli, meron na naman kayong natutunan ngayon sa panibagong application natin. Okay, so, bago po tayo magtapos, don't forget to click subscribe button at i-click yung bell para ma-update kayo sa mga panibagong video natin pagkakitaan online. Okay? So, thank you so much. God bless you.